Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Bianca Brillantes, Marshall Cabardo, Warren Balboa, at sa mga nag-renew ng badge na sina Queen Hera, Champagne Corti, Admin Rio Lixus, at kay Anton Tuazon. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ate Madeline. Taong 2003. Nasugbu, Batangas. Itong mga panahong ito, buntis si Ate Madeline sa una nilang anak ng asawa niya. Plano nilang magbakasyon dito sa Batangas, sa bahay ng mga magulang ng asawa niya. Matagal na kasi silang hindi nakakadalaw dito. Huling punta nila nung kasal pa nila yon. Kaya naman humiling itong magulang ng asawa niya na kung pwede sana, pumasyal sila doon. Gusto rin kasing makita ng mga ito yung asawa niya habang buntis pa. Yung tiyan ni Ate Madeline noon mga 6 na buwan na, kaya talagang malaki na. Ilang buwan na din silang inaawitan ng mga magulang ng asawa niya na magbakasyon doon. Hindi naman sila kaagad makaalis ng Maynila dahil sa trabaho nito. Kaya pinagplanuhan nilang maigi yun. Tinaon nila yung pagbisita nila sa Batangas ng mahal na araw. Para kahit 1 linggo silang magtagal doon, ayos lang. Wala kasing trabaho yung asawa niya kapag magmamahal na araw. Hanggang sa sumapit na yung araw ng bakasyon nila dito. Pagdating pa lang nila, sinalubong na kaagad sila ng mga tao doon. Miss na miss kasi sila eh. Lalo na yung asawa niya. Kasi doon talaga lumaki yun eh. Halos lahat ng tao sa lugar nila kilala siya. Parang fiesta nung araw na yun. Enggrande yung handaan. Sabayan pa na pinagdiriwang nila yung pagbubuntis ni Ate Madeline. Unang apo kasi nila yon. Habang nasa kasagsagan sila ng kasiyahan, nakaupo lang si Ate Madeline sa isang bangko habang pinapanood yung asawa niyang nakikipag-usap sa mga kakilala nito. Nang meron tumabi sa kanyang batang matungis. Meron itong hawak-hawak na planggana na merong mga kabibe, mga bato, tapos konting tubig. Ayon kay Ate Madeline, maraming klase ng kabibe yun. May scallop, tulip, shark eye, basta maraming klase. Tapos yung mga bato naman, ang kikinis, ang dudulas sa balat. Hindi nagsasalita yung batang madungis. Sumesenyas lang yun sa kanya na ikawkaw doon yung mga kamay niya. Habang nakalubog yung kamay ni Ate Madeline sa plangganang maliit, hinihilot-hilot siya nung bata. Natutuwa naman si ate kasi ang bait nung bata sa kanya. Hanggang sa humawak ito sa tiyan niya at dinikit nung bata yung ulo niya sa tiyan ni Ate Madeline. Hinihimas-himas nung batang madungis yung tiyan niya. Nang nakaramdam si Ate Madeline na parang nahihilo siya. Tapos may nararamdaman din siyang napakainit na tumutulo sa tiyan niya. Maya-maya pa, yung tatay ng asawa niya hinila yung bata tapos itinulak papalayo. Matapos gawin yon ng tatay ng asawa niya, sumuka si Ate Madeline. Halos isuka niya ang lahat ng kinain niya nung araw na yun.
Nakaramdam siya ng matinding hilo. Para na siyang hihimatayin. Sinalo siya ng nanay ng asawa niya. Tapos meron itong ibinulong sa kanya. Kaso lang hindi niya naintindihan. Matapos siyang bulungan, pinainom siya nito ng tubig. Yung kaninang pakiramdam niya na babagsak siya, nawala na lang bigla. Kaso lang, sobrang hapdi naman ng tiyan niya. Pagtingin niya sa suot niyang bestida, doon sa pwesto kung saan sumandal yung batang madungis, punong-puno yun ng malapot na likido. Hindi niya alam kung laway ba o pawis nung batang madungis eh. Basta basa, tapos mahapdi sa balat. Pinunasan yon ng nanay ng asawa niya. Pero habang nagpupunas ito, may binabanggit itong mga salita na pabulong lang. Unti-unting nawala yung hapding naramdaman niya. Maya-maya pa, biglang nagsisisigaw yung tatay ng asawa niya. Sinisigawan niya yung batang madungis. Mura siya ng mura. Kulang na lang sapakin niya yung bata dahil sa gigil. Nang biglang may dumating na 2 kuba. Halos lumuhod ito sa lupa habang nagmamakaawa sa tatay ng asawa niya. Iyak din ng iyak ang mga ito. Kulang na lang, halikan nila yung paa ng tatay ng asawa niya. Hinila ng 1 kuba yung batang madungis, tapos pilit niyang pinapadapa yun sa lupa. Pero galit pa rin yung tatay ng asawa niya. Pinapakuha niya yung itak niya sa tauhan niya. Nung hawak na nito yung itak, natakot si Ate Madeline. Kasi nakikita niyang papatayin talaga ng tatay ng asawa niya yung 3. Tumayo siya at hinila niya yung asawa niya para umawat. Umiyak na rin si Ate Madeline. Ang sabi niya, "Tama na po, Tay. Maayos naman po ang lagay ko." Natatarantang tanong nito sa kanya, "Anong nararamdaman mo? Kumusta yung tiyan mo? Masakit ba?" Sagot ni Ate Madeline, "Hindi na po, Tay. Maayos na po talaga ako." Hanggang sa kumalma na ito at pinalayas niya yung 3. Pinagmasda ni Ate Madeline yung 2 kuba. Nakakatakot ang mga mukha nito. Parang sa mga palabas mo lang makikita. Paano? Yung mga mukha nila, puro bukol tapos puro sugat. Akala mo may ketong. Tapos ang dami ring bukol sa katawan nila. Yun bang parang mga butong nakausli? Pasulyap-sulyap yun sa kanya habang nagmamadali silang umalis. Tanong ng asawa niya sa tatay nito, "Tay, sino ba yung mga yon? Mga dayo?" Sagot ng tatay niya, ina na mga yan eh. Bago lang yan dito eh. Sabi ni Puring, mga pamangkin niya daw." Tanong ulit ng asawa niya, "Si Manang Puring? Buhay pa ba yun? Ang tanda na nun ah." "Oo, hindi mamamatay yung matandang yun. Aswang yun eh." Pagkarinig ni Ate Madeline yan, humilab yung tiyan niya. Tapos nabingi siya ng konti. Natawa naman yung asawa niya sa tatay nito. Kasi ba naman, aswang? Kahit laki siya sa lugar nila, hindi siya naniniwala sa mga aswang. Maski naman si Ate Madeline hindi naniniwala. Pero
itong bakasyon nila na ito ang magbabago sa kanilang mga paniniwala. Unang gabi matapos ang insidenteng yon, nag-iinuman sila sa mahabang mesa. Kwentuhan, tawanan, ang saya ng gabing yon. Parang walang nangyaring trahedya nung umaga. Ilang oras ang lumipas. Isa-isa nang nagsisiuwian yung mga tao. Anong oras na rin eh. Ang natira na lang sa mahabang lamesa, silang mag-anak at iilang mga kalalakihan. Habang nagkukwento itong tatay ng asawa niya, may bigla na lang dumaan sa itaas nila na napakalaking ibon. Sobrang lakas ng pagaspas ng pakpak nun na halos magtumbahan yung mga plastik na baso na nasa ibabaw ng lamesa. Ang sabi nung isang lalaki, "Hoy! Puring! Taran ka! Hindi dayo tong mga to ha! Anak to ni Tongtong!" Yun lang yung naglakas loob na magsalita. Yung ibang kalalakihan, parang nawala bigla yung pagkalasing. Nagtakbuhan yung mga yon papauwi sa mga bahay nila. Napayakap si Ate Madeline sa asawa niya. Dahil may kung anong kilabot na hatid sa kanya, yung pagaspas na yon. Hindi naman niya nakikita pero natatakot siya. Ang sabi ng asawa niya sa kanya, wala lang yon, baka hangin lang. Pero yung tatay nitong asawa niya, panay ang patunog nung hawak niyang itak. Yun bang nilalabas-pasok niya yon sa lalagyanan? Maya-maya pa, tumahimik na yung paligid. Tanong ni Ate Madeline sa asawa ng tatay niya, "Tay, ano ho ba yun? Kasi natatakot po ako eh. Tapos, tumakbo po yung mga kainuman ninyo." Sagot nito sa kanya, "Manananggal yun. Paikot-ikot yan dito kapag may buntis. Pero hanggang ganyan lang yan. Papatayin ko yan kapag dumikit dito." Sabay sigaw ng, "Ina mo, Puring! Pupuntahan kita bukas dyan sa inyo!" Matapos ang mga nangyari, pumasok na sila sa bahay at nagpahinga. Kasalukuyang natutulog si Ate Madeline nun. Nang magising siya kasi may naririnig siyang nagkukutkot sa bintana nila. Umupo muna siya para tingnan yung pinanggagalingan ng ingay. Hindi mawala. Ginising niya yung asawa niya. Kaso lang, hindi ito magising-gising kasi lasing na lasing eh. Nagpa siya si Ate Madeline na lapitan yung bintana at pakinggan yung nagkukutkot doon. Baka kasi ibon lang o paniki. Ang ginawa niya, sinipa-sipa niya yung kahoy para umalis yung nagkukutkot doon. Pero mas lalo pa itong bumilis sa pagkutkot at merong nagsalita ng, "Buksan mo! Buksan mo!" Sa takot ni Ate Madeline, napatili siya. Kasabay ng pagtili niya, may nagyuyugyug naman sa bintana nila. Dito na nagising yung asawa niya. Maski yung ibang tao sa bahay nila, nagtakbuhan papunta sa kwarto nila. Tanong kaagad ng asawa niya sa kanya, "Bakit? Anong nangyari?" Hirap na hirap magsalita si Ate Madeline. Tanging pagturo lang sa bintana yung nagagawa niya. Binuksan ng asawa niya yung bintana, pero wala naman.
Pinainom muna siya ng tubig, pinakalma, at saka tinanong ulit. Dito na nagkwento si Ate Madeline. Nung narinig ito lahat ng tatay ng asawa niya, yun ding mismong oras na yon, pinuntahan nila yung bahay ni Puring. Kasama niya yung 2 tauhan niya. Bit-bit ang kanilang mga itak. Ilang minuto pa lang silang wala sa bahay nang biglang narinig nila sa labas na merong mga kumakaripas ng takbo papasok sa loob ng bahay nila. Yun yung tatay ng asawa niya at yung 2 tauhan nito. Hingal na hingal sila tapos takot yung mga itsura. Tanong ng asawa niya sa tatay nito. "Oh, tay, bakit? Ang bilis niyo namang nakabalik. Anong sabi ni Aling Puring?" Hindi nagsasalita yung tatay niya. Yung tauhan nito ang sumagot. At ayon dito, "Dong, may humarang sa aming malalaking aso. 4. Binugaw namin ang itak pero hindi nasisindak eh. Ayun, hinabol kami." Mura ng mura yung tatay niya. Ang sabi niya, bukas niya babawian si Puring. Matapos yan, nagkanya-kanya na sila ng pasok sa mga kwarto nila. Habang nakahiga sa kama, kinuwento ni Ate Madeline sa asawa niya yung takot na naramdaman niya nung narinig niya yung kutkot at yung nagsalita sa labas ng bintana nila. Inunahan na niya yung asawa niya na hindi niya guni-guni o imahinasyon yun. Totoo yung narinig niya. Naniwala naman yung asawa niya sa kanya at ang sabi nito, kung gusto niyang umuwi bukas, uuwi na kaagad sila. Ayaw naman ni Ate Madeline kasi minsan lang silang magbakasyon tapos uuwi kaagad sila. Kinaumagahan, paggising ni Ate Madeline, wala yung asawa niya sa tabi niya. Bumaba kaagad siya ng bahay para hanapin. Nakita niyang nakaupo yun sa mahabang mesa, kausap ang ilang tauhan ng tatay niya. Nung nakita siya nito, nilapitan siya. Bungad ng asawa niya sa kanya. "Ma, bukas uuwi na tayo ng Maynila ah. Nakausap ko na sila nanay at tatay." Nagtatakang tanong ni Ate Madeline sa asawa niya, "Bakit?" Sagot nito sa kanya, "Narinig mo naman kahapon, di ba? Yung binabanggit kong si Aling Puring. Pinuntahan nila tatay kung saan yun nakatira. Ang inabutan lang nila sa bahay, patay na kambing. Nawakwak yung tiyan." Pinagtanong ni tatay kung saan pumunta sila Aling Puring. Pero walang nakakita. Nang marinig ni Ate Madeline yan, tanong niya, bakit may patay na kambing sa bahay nila Aling Puring? Pinasok siya sa loob ng bahay ng asawa niya. Tapos sinabi nito sa kanya na sabi-sabi ng matatanda sa lugar nila, senyales yun na gutom ang mga aswang at agresibo sila. Lalo pa ngayong mahal na araw. Alam niyo ang reaksyon ni Ate Madeline? Tawa siya ng tawa. Kahit seryoso na yung sitwasyong kinakaharap niya, nakuha niya pang matawa. Kasi hindi naman siya naniniwala sa mga aswang eh. Multo pwede pa, pero aswang, hindi siya naniniwala dyan. Pero yung mukha ng asawa niya seryoso. Ang sabi pa nito, hihintayin lang nila yung mga tiyahin niya. Matagal na kasi siyang hindi nakikita ng mga yon.
Kaya yung pag-uwi nila bukas pa. Dapat yung araw na yun eh. Pero yun nga, may mga hinihintay pa silang bisita. Lumipas ang buong araw na yon na masaya lang. Nakalimutan na nga nila yung tungkol kay Aling Puring eh. Pero pagsapit ng hating gabi, oras na ng tulugan. Kasama nila sa kwarto yung dalawang pinsan ng asawa niya. Kasi doon natulog yung mga kamag-anak nila. Bukas yung bintana ng kwarto. Pinapapasok kasi nila yung hangin. Hindi mapakali si Ate Madeline kasi ang kati-kati ng tiyan niya. Yung bandang ilalim parang may mga gumagapang na langgam. Patuloy lang siya sa pagkamot nun. Nang marinig niya ulit na meron na namang tumutuktok sa bintana ng kwarto nila. Nakatagilid nun si Ate Madeline sa higaan nila. Tapos yung bintana nasa bandang paahan nila. Pagtingin niya doon, nakita niyang merong nakahawak sa bakal na rehas ng bintana. Kamay lang ang nakikita niya. Gawa ng yun lang yung naaabot ng mahinang ilaw nila sa kwarto. Yung kaninang tuktok na naririnig niya, napalitan ng parang may naglilingkis sa bakal nung bintana nila. Masakit sa tenga eh. Tunog merong nagliliha. Kinakalabit ni Ate Madeline yung asawa niya pero lasing na naman ito. Kaya ang kinalabit niya, yung babaeng pinsan ng asawa niya. Tanong nun sa kanya, "Bakit? Iihi ka?" Pabulong na sumagot si Ate Madeline ng, "Tingnan mo yung bintana. May nakahawak." Pagtingin nilang dalawa, nakita nila pareho na merong muka ng isang matanda doon na napakasama ng titig sa kanilang dalawa habang nakadikit ang muka nito sa bakal ng bintana at dumidila-dila pa. Sabay silang tumili dahil sa takot. Pero matibay ang nilalang na ito. Imbis na umalis doon, ipinasok pa niya yung dalawang braso niya para abutin silang dalawa. Nung nagising yung asawa ni Ate Madeline, maski siya, saksing buhay sa nakita niyang nilalang. Yung tapang ng asawa niya, lahat yon hindi umubra. Sumigaw din siya dahil sa takot. Nung nagkakagulo na sa bahay nila, dahan-dahang bumitaw yung nilalang na yon sa bintana, umatras papalayo. Nilamon na ng dilim at hindi na nila nakita pa. Kanya-kanya silang kuha ng flashlight nun. Tapos inikot nila yung buong labas ng bahay. Pero ni bakas nung nilalang na yon, wala silang nakita. Kaya ang nangyari, hindi na sila natulog lahat nun. Hinintay na lang nilang mag-umaga. Habang nag-aalmusal, yon ang pinag-uusapan nila sa hapagkainan. Unang beses kasing makakita si Ate Madeline at ng asawa niya ng isang aswang. Matapos kumain, nagkanya-kanya na sila ng biyahe papauwi sa kani-kanilang mga bahay. Ito namang mag-asawa, pakiramdam nila, lalagnatin sila dahil sa takot. Alam niyo yung natroma sila. Kaya ang nangyari, madalas na silang magsimba at kung ano-anong pangontra na din ang kinokolekta nila.
At dahil na din sa nakakatakot na karanasan nila sa isang aswang, nagkaroon silang mag-asawa ng bagong paniniwala. Okay, opinyon ko sa kwento. Nakakatakot sobra. Lalo pa yung setup na mahal na araw tapos nasa probinsya ka. Grabing kilabot ko sa part na yon. Pero unang beses kong narinig yung mag-iiwan ng bangkay ng hayop sa loob ng bahay ng isang aswang. First time kong marinig yan. Baka merong nakakaalam sa inyo. Alam nyo ba na si Ate Madeline buntis ulit ngayon? Pero maingat na silang mag-asawa. Ang sad news lang sa story natin, nalaglag yung first baby nila. Yung nasa kwento. Pero ngayon naman okay na si ate. May 4 na anak na siya tapos buntis pa siya ulit ngayon. Wala ako masyadong mabigay na opinyon sa kwento kasi parang bitin. Sino ba si Aling Puring, di ba? Hindi nga siya lumabas sa kwento Nababanggit lang. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa ibaba. Random shoutout muna natin si Floren L. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.